Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyon ito ating tutukan paano magpapasalamat sa mga bagay at sa mga kabutihang gawain na binibigay sa atin. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa leksyong ito, ating pag-aralan paano magpapasalamat sa mga bagay na ating matatanggap. Halimbawa, regalo, salamat sa regalo. O tuwing pinupuri tayo, salamat sa papuri. Atin ding tutukan paano magpapasalamat sa mga ginagawa ng ibang tao para sa atin. Salamat na tinulungan mo ako sa aking homework o salamat dumating kayo sa aking party. Una, tignan natin ang formula ng pagpapasalamat tuwing nakakatanggap tayo ng regalo. Ang formula ay, sasabihin muna natin ang bagay o regalo, tapos yung direct object particle na wo. Pero optional ang wo, pwedeng hindi mo sasabihin. At tatapusin natin sa salitang pasasalamat. Ang pinakakomun ay ang domo arigatou gozaimashita. Domo arigatou gozaimashita, na ibig sabihin maraming salamat. Depende kung gaano ka-close sa kausap mo, pwede mong paiksihin. Mas close, mas maiksi. Mas professional ang relasyon, mas mahaba ang greeting. Pwede mong sabihin, domo. Domo arigato. Arigato o arigatou gozaimashita. Isa pang ekspresyon ng pasasalamat ay ang domo sumimasen deshita. Ibig sabihin ng sumimasen ay sorry, kaya sa kontekstong ito nagsusorry ka dahil parang inobliga mo yung tao na bigyan ka ng regalo. Kaya para na rin itong pasasalamat. Pwede kang magsabi ng domo sumimasen o kaya sumimasen o kaya sumimasen deshita. Halimbawa, may nagbibigay sa iyo ng pasalubong. Ang mga Hapon ay para ding Pinoy, mahilig mag-uwi ng pasalubong kung galing sa biyahe. Tawag nila sa pasalubong ay omiyage. Omiyage. Kaya kung magpapasalamat ka, pwede mong sabihin, omiyage o domo arigatou gozaimashita. Omiyage o domo arigatou gozaimashita. Ito ang pinaka-polite. Kung close ka sa nagbigay, halimbawa barkada o pamilya, pwede mong paiksihin. Omiyage o domo. Omiyage o domo. Pwede rin, omiyage o domo arigato. Omiyage arigato. Omiyage o arigatou gozaimashita. At saka yung isang ekspresyon ng pasasalamat, omiyage o domo sumimasen. Omiyage o domo sumimasen deshita. Salamat sa regalo. Pwede nating sabihin, presento domo arigatou gozaimashita. At lahat ng kombinasyon nito. Presento domo. Presento domo arigato. Presento arigato. Presento arigatou gozaimashita. At pwede rin presento domo sumimasen deshita. Presento domo sumimasen. Presento sumimasen deshita. Ngayon, yung pangalawa, ang magpapasalamat sa mga kabutihang ginawa ng ibang tao sa atin. Halimbawa, salamat sa pagturo mo sa akin ng Nihongo. Salamat sa pag-bake mo ng cake sa akin. Salamat na pinahintulutan mo kong mag-aral dito. Ang pagpapasalamat ng kabutihang nagawa sa atin ay di lamang ginagamit tuwing katatanggap lang natin ng pabor, kundi binabanggit din ito tuwing magkita kayo ulit. Ganon ang mga Hapon, hinahalungkat nila yung pinakahuling kabutihang nagawa mo sa kanila tuwing magkita kayo ulit. Ang klase ng pasasalamat na ito ay may tatlong parte. Ang una ay sasabihin natin ang nagawa, bali yung action, at ito'y tatapusin sa te form ng verb. Tapos, susundan natin ito ng honorific o humble expression ng pagbigay nila o pagtanggap natin ng action, at ito rin dapat nagtatapos sa te form. At ang pangatlong parte ay yung pasasalamat na. Tignan natin ang detalye nito sa susunod na slide. Ang unang parte ay yung kabutihang gawain na naka-te form. Halimbawa, salamat sa pagturo mo sa akin ng Nihongo. Ang kabutihang gawain ay ang pagturo. Sa Nihongo, ang pagtuturo ay oshiru at ang te form nito ay oshiete. Salamat na binilhan mo ko ng lunchbox. Binilhan. Kau, te form katte. Tapos dito naman sa pangalawang parte, ang mga salitang pwede nating pagpipilian ay tinalakay na natin sa leksyon 69 at 70.
Ito ang pwede nating pagpipilian. Pwede tayong gumamit ng kureru, binigay mo sa akin. Te form nito, kurete. At ang honorific version ay kudasaru, te form, kudasatte. Pwede rin nating sabihin na tayo ay tumanggap ng kabutihang action, morao. At ang te form nito ay moratte. At ang humble form ng morao ay itadaku. Te form nito, itadaite. Alin ang gagamitin mo ay depende sa sino ang kausap mo, barkada mo ba o boss mo. Salamat na binigay mo ang kabutihang gawain sa akin. Te kurete o te kudasatte. Pwede mo rin sabihin, tinanggap ko ang kabutihang gawain na galing sa iyo. Te moratte o te itadaite. At yung pangatlong parte ay ang pasasalamat na atin ang tinalakay sa mga nakaraang slide. Domo arigatou gozaimashita at saka domo sumimasen deshita at kanilang mga kombinasyon. Pwede mong i-mix and match ang mga nasa columns 2 at saka 3. Halimbawa, salamat sa pagturo mo sa akin. Pwede mong sabihin, oshiete kurete domo arigatou o oshiete kudasatte arigatou gozaimashita. At pagsabi ng salamat sa pagbili mo para sa akin, katte itadaite domo sumimasen deshita. O kaya, katte moratte domo arigatou. Kahit anong kombinasyon ay pwede. Tandaan lang ang tamang level of politeness na babagay sa kausap mo. Dahil gagamitin ang te form, reviewin natin ng madalian paano pormahin ito. Pag category 1 o ru-dropping verb, ilaglag ang katapusang ru ng dictionary form at ikabit ang te. Halimbawa, taberu, kakain, ilaglag ang ru at ikabit ang te. Ang te form ng taberu ay tabete. Pag category 2 o last hiragana changing verbs, ito yung siyam na klase ng verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu at saka u. Ang katapusang hiragana ng dictionary form, papalitan. Ang ku ay magiging ite, ang gu magiging ide, ang su magiging shite, ang bumunu ay magiging nde, at ang rutsu ay magiging utte. At sa limang pinakakomun na irregular verbs, ang suru ay magiging shite, ang kuru ay magiging kite, at ang iku ay magiging itte. Ang aru at da ay hindi ginagamit sa pagpapasalamat. Titingin tayo ng mga sentences. Salamat sa pagturo mo sa akin ng Nihongo. Ang magtuturo ay oshiru. Te form nito ay oshiete. Bale, pagtuturo ng Nihongo ay Nihongo oshiete. At para sa part 2 at 3, pipiliin natin ang kurete at domo arigatou. Kaya ang buong sentence ay Nihongo oshiete kurete domo arigatou. Nihongo oshiete kurete domo arigatou. At kung gusto mong maging super polite, pipiliin natin ang kudasatte at saka domo arigatou gozaimashita. Nihongo oshiete kudasatte domo arigatou gozaimashita. Nihongo oshiete kudasatte domo arigatou gozaimashita. Salamat sa pagturo mo sa akin ng Nihongo. Napaka-polite pakinggan. Oobra din ang ibang kombinasyon ng part 2 at saka 3. At kung may magpapasalamat sa iyo ng ganon, madali lang ang isagot. Do itashimashite. Do itashimashite. O walang anuman po. At kung hindi mo kailangan maging super polite, pwedeng isagot lang ang iye. Iye. Walang problema. Nasa kultura ng mga Hapon na kung magkikita kayo ulit kahit nakapagpasalamat na sila sa iyo noon, hahalungkatin talaga nila yung nakaraan at pasasalamatan kanila ulit. Para itong icebreaker para lang may mapag-usapang maganda. Hahanap talaga ang mga Hapon ng bagay na pwede kanilang pasasalamatan kahit gaano kaliit. Halimbawa, yung ikaw yung nagpapasalamat. Salamat na tinuruan mo ko ng Nihongo. Ang formula ng pagpapasalamat ulit ay ganito. Sasabihin mo, kono aida wa, o noong nakaraang araw, tapos sasabihin yung nakasanayang pattern. Nihongo oshiete itadaite
ありがとうございました。この間は日本語を教えていただいてありがとうございました。O kung wala kang partikular na maisip, sasabihin mo na lang ng ganito. Kono aida wa domo arigatou gozaimashita. Kono aida wa domo arigatou gozaimashita. Salamat sa dating nakaraan. Isa pang ehemplo, salamat sa paggawa mo ng cake para sa akin. Ang gagawa ay tsukuru at ang paggawa ng cake ay keiki o tsukutte. Keiki o tsukutte. Tapos pipiliin natin ang kombinasyon na moratte at saka sumimasen. Keiki o tsukutte moratte sumimasen. Keiki o tsukutte moratte sumimasen. At ang mas polite na version nito ay gagamit halimbawa ng itadaite tapos kabitan natin ng domo sumimasen. Keiki o tsukutte itadaite domo sumimasen. Keiki o tsukutte itadaite domo sumimasen. Salamat sa paggawa mo ng cake para sa akin. Salamat sa pagtulong mo sa paglilinis. Ang tutulong ay tetsudao. Pagtulong sa paglinis, soji o tetsudatte. Soji o tetsudatte. Tapos pipiliin natin ang kombinasyong moratte at domo arigato. Soji o tetsudatte moratte, domo arigato. Soji o tetsudatte moratte, domo arigato. At mas polite na kombinasyon ang kudasatte at domo sumimasen deshita. Soji o tetsudatte kudasatte, domo sumimasen deshita. Soji o tetsudatte kudasatte, domo sumimasen deshita. Salamat sa pagtulong mo sa paglilinis. Salamat na pinayagan mo kong mag-aral dito. Pinayagang mag-aral. Meron tayong causative conjugation dito at ang causative conjugation ay napag-aralan na natin sa leksyon 80. Ang causative ay gawin pa ring te form. Ang mag-aaral ay benkyou suru. Hayaang mag-aral dito, koko de benkyou sasete. At pipiliin natin ang kombinasyon na kurete at saka domo. Koko de benkyou sasete kurete, domo. Koko de benkyou sasete kurete, domo. Tapos pipili pa tayo ng isa pang kombinasyon na mas polite. Moratte at saka arigatou gozaimashita. Koko de benkyou sasete moratte arigatou gozaimashita. Koko de benkyou sasete moratte arigatou gozaimashita. Salamat na pinayagan niyo akong mag-aral dito. Salamat na pinaparinig mo sa akin ang napakagandang awitin. Meron pa rin tayong causative dito. Ang makikinig ay kiku. Hayaang makinig ng magandang awitin. Subarashi kyoku o kikasete. Subarashi kyoku o kikasete. At pipiliin natin ang kombinasyon ng kudasatte, domo arigatou gozaimashita. Napaka-polite nito. Subarashi kyoku o kikasete kudasatte, domo arigatou gozaimashita. Subarashi kyoku o kikasete kudasatte, domo arigatou gozaimashita. Salamat na pinaparinig mo sa akin ang napakagandang awitin. Isang paalala lamang, ang mga Hapon ay hindi nagsasabi ng salamat in advance ha. Halimbawa, manunuyo ka. Pabili naman ng lunchbox tempura. Sasabihin ng kaibigan mo, sure, sige. Tapos sasabihin mo, salamat in advance ha, domo arigato. Mali ito. Walang ganito sa kulturang Hapon. Kung may pakisuyo ka, ang dapat sasabihin ay yoroshiku onegai shimasu. Yoroshiku onegai shimasu. O kung ka-close mo yung tao at di masyadong kailangang maging super polite, pwede mo sabihin yoroshiku o kaya onegai shimasu o kaya tanomu ne, tanomu. Kaya ganito ang dialogo sa Nihongo. Tempura bento o katte kureru? Tempura bento o katte kureru? Hai, wakarimashita. Hai, wakarimashita. Onegai shimasu ne. Onegai shimasu ne. At syempre, may mga special expression tayo ng pagpapasalamat para sa mga special na okasyon. Halimbawa, pagkatapos kumain, sasabihin natin, Gochiso sama deshita. Gochiso sama deshita. Salamat sa pagkain.
Tapos general na pasasalamat sa mga taong sumuporta sa atin. Osewa ni narimashita. Osewa ni narimashita. Tapos pasasalamat sa pagpatuloy na suporta, halimbawa sa boss natin, mga teacher, mga katrabaho o kaya customer, sasabihin natin, Osewa ni natte orimasu. Osewa ni natte orimasu. Progressive tense kasi ongoing ang relasyon ninyong dalawa. At kung ikaw naman ang sasabihan ng ganito, sasagot ka lang ng iie do itashimashite. Iie do itashimashite. At kung bossing ka o kaya teacher at magpapasalamat ka sa tao mo, sa mga estudyante mo para sa kanilang pagsisikap, sasabihin mo, Gokuro sama desu. Gokuro sama desu. Literal na meaning nito ay isa kang taong nagsakripisyo sa iyong pagsisikap. Siyempre, ang sasabihan nito ay sasagot ng domo o domo arigatou gozaimasu. Pagpuri at pagpapasalamat sa mga kasama sa trabaho, sasabihin natin, Otsukare sama desu. Otsukare sama desu. Literal na meaning nito ay isa kang taong pagod dahil sa pagsisikap mo. Ang sagot naman nito ay ibabalik mo rin ang parehong greeting. Otsukare sama desu. O kaya thank you. Domo arigato. At kung pauwi ka na at mauna ka sa mga kasamahan mo, sasabihin mong Otsukare sama deshita. Otsukare sama deshita. Past tense. Ngayon, huwag mo itong sabihin sa bossing mo kasi hindi polite pakinggan. Ang rason dito ay ang subordinate o taong mababa ay walang karapatang maghusga sa taong mas mataas sa kanya kung nagsikap ba sila o hindi. Kaya kung mauna ka, hindi mo pasasalamatan ang bossing mo kundi pwede mong sabihin, Osaki ni shitsurei shimasu. Osaki ni shitsurei shimasu. Mauna ako, pasensya na. Susumahin natin ang leksyong ito, ating napag-aralan paano magpapasalamat tuwing tayo makatanggap ng bagay o regalo. Ang formula nito ay sasabihin ang bagay o regalo, direct object particle na wo, pero optional ito, tapos ang isang expression of thanks, kagaya ng domo arigatou gozaimashita. At upang magpapasalamat sa gawaing kabutihan mula sa ibang tao, sasabihin ang gawain o action, at ang verb nito ay dapat nasa te form. Sundan ito ng verb of giving o receiving na nagtatapos din sa te form at saka pa ang expression of thanks. Halimbawa, ako'y nagpapasalamat sa inyong pagpapanood sa bidyong ito. Sasabihin ko sa Nihongo, Kono video resu no mite itadaite domo arigatou gozaimashita. Kono video lesson no mite itadaite, domo arigatou gozaimashita. Salamat sa pagpapanood ng bidyong lesson na ito. Sa susunod na leksyon ating tatalakayin ang paghingi ng patawad. Kaya kita ulit tayo, gambatte kudasai. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no Benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!